Emame bore yene polo chuta kwa pana de paraishan. Emame bore polo de paraishan. Isanguhai, ang meron tayo. Isanguhai, mamuhay ng tama. Mamuhay ng tama. Isanguhay, ang meron tayo. Isanguhay, mamuhay ng tama. Opportunity comes once you better exercise your generosity. I know everything gonna be fine. People will want to put you down, not because them just want to put you down. Them scared to the person that you would be. Hey, so live your life, brother, never give a damn. And one life we have, and a one life we got. So live it right, live it right, live it right, live it right. Isanguhay, ang meron tayo. Isanguhay, mamuhay ng tama. Isanguhay, ang meron tayo. Isanguhay, mamuhay ng tama. Brother, better live your life right. One thing. Tomorrow, a separate thing. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, Miguel Love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, ganda ng ating kanta. Alright, magandang gabi po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po. Miguel Love shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, kay G. Chang Wok. Ayan, Miguel Love shoutout. Kay Kagawad Antonihan, Miguel Love shoutout. Sa lahat ng mga OFW, Mega Love shoutout po sa inyong lahat. Sa lahat ng sulok ng mundo. Yan, sa nararating at sa makapanood nito. Mega Love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po. At Mega Love shoutout din po kay Nani Sanchez Vlog. Ayan. Kay Biyaheng Brankel sa Mega Love shoutout. Kay sino pa ba? Si Ninang Porpol. Ayan, at kay Ma'am Analisa, Mega Love shoutout. Kay Puldonisa Official, Mega Love shoutout. Ano kasabang ano ko? Ayan, sa lahat po ng mga solid natin subscriber, Mega Love shoutout po. Mega Love shoutout po sa inyong lahat. Mahina bang internet? Ayan po. Mega Love shoutout po sa inyong lahat. At siyempre, mahina yata ang ating internet. Ayan. Siyempre, sa lahat ng nararating ng
live na ito. Mega love shout out. O, di ba? Ang ganda ng ano natin, ano? Ang ganda ng tawag nito. Ang ganda ng ating title. Ang huling hapunan. Tama po. Ngayong gabi po ang huling hapunan bago siya pinagkanulo. Oh, di ba? Katulad ng ating pangulong dating Pangulong Duterte ay pinagkanulo siya. Di ba? Di ba? Pinagkanulo din siya. Pero nung pinagkanulo siya, wala pang mahal na araw, no? Ngayon, tinupad ng maaga yung pagkanulo kay dating Pangulong Duterte. Di ba? Ganon lang ang buhay dahil nga sa dumi ng politika ngayong administrasyon na ito. Ito ang nangyari. Wala pa ang huling hapunan ni Cristo, pinagkanulo na yung ating isang kababayan na matanda pa, ugod-ugod na, matanda pa, pinagkanulo pa. Na saan ka pa? Diba? Matanda na, pinagkanulo pa. Kaya nga, ayan, nagkandalit-silit ang ating politika ngayong taon na ito, ano? Buti pa nga itong ano nito, yung anong tawag nito? Yung Aprikano, no? Nagmalasakit sa atin para gawan tayo ng kanta na ang message ng kanta po ay magkaisa, siyempre. Yan ang message ng nakalimutan ko kasi yung YouTube channel nito eh. Pero naka-upload din siya dito sa isang Pilipina in Africa, kung saan itong si Princess Jen Yiga, yan, makikita niyo po ang kanyang compose na kanta dito sa YouTube channel ni Princess Jen Yiga, yan, di ba? Di ba? Maganda yung message ng kanta eh. Di ba? Kasi nga ang message nito ay magkaisa tayo. Pero nangyayari ba ngayon? Di ba? Wala pang mahal na araw, pinagkanulo na yung ating yung nagpakahirap sa ating bayan. Kung paano naging matahimik, mayroon akong sa inyo. Mayroon akong panibagong i-reveal sa inyo. Kasi dito sa amin, lugar namin, ay medyo ito, no? Medyo ito, dating squatter ito. Tapos ngayon, nung kami na ang mga lehitimong mga nakatira na dito, nagkaroon kami ng siyempre gusto namin ng libreng yung wala kang alalahanin, kasi nung panahon ito ay squatter po itong lugar namin, kaya hindi natin maano talaga na talagang maraming naging naligaw, sa madaling salita, maraming naligaw ng landas. Maraming nawalay doon sa kanilang tinatahak na landas. Kumbaga, maraming naligaw. Yan, bago tayo pumunta doon sa sa mundo ng politika. Kaya nga, gano'n na lang ang pagsuporta ko sa dating Pangulong Duterte. Gawa ng nung pag-upo ng dating Pangulong Duterte ay talagang makikita mo na malaki talaga ang pinagbago dito mismo sa lugar namin, kasi nga nung panahon na yun, nagkaroon na ng marami na mga dumaan na mga opisyalis. Yun nga lang, talagang hindi nila kayang kontrolin. Ngayon ay marami ng pagbabago
Ang kaso nga lang doon sa kabilang purok, kabilang sitio, no? Kabilang purok pero isang barangay pa rin. Talagang talamak pa rin ang ano. Kaya ngayon ang ginawa naming paraan, dahil nga nung panahon ng dating Pangulong Duterte ay kahit papaano naggawa ng paraan ano, na tumahimik talaga. Tumahimik ang lugar namin, no? Na sa ngayon, naging ano na ito, napasok na namin sa tawag nito, sa HLURB, kung saan doon na kami nagbabayad ng monthly, doon na kami naghuhulog. At the same time, yung krimen na nangyayari, talagang grabe dito noong araw. Kaya nga nung nagkaroon ang tanging paraan, hindi man namin makontrol yung mga matatanda na, kasi siyempre wala man kaming kapangyarihan para kontrolin yun ano. Ang tanging naisip namin na paraan ay yung magawa na lang ng paraan na mangyari na yung mga darating na henerasyon, yung mga bata na mga pasibol ay kahit papaano makontrol namin na hindi na siya ano, hindi na ba sila maano, hindi na sila makurap, tawag nito no. Hindi na sila maimpluwensyahan ng mga nagkakaedad na, kasi hindi na namin trabaho 'yon, na pakialaman pa kung ano ang buhay nila na tinatahak. Ginusto nila 'yon eh, 'di ba? 'Yun ang ginusto nila. Kaya nga ang tanging paraan na makontrol namin yung mga pasibol pa lang na kabataan na ma-educate, kaya nga kung saan-saan kami pumupunta ng mga organisasyon, na mga malalaking ano na may mga project para sa mga kabataan, kung saan-saan kami nakikipag-tie up para nang sa gano'n ma-educate yung kabataan, makatulong sa amin kung paano maiwasan yung mga gano'n na bagay, yung mga pinagbabawal na gamot nga. Ngayon, palibhasa nga ano, hindi pa naman kami masyadong ano dito, pero wala na kami doon sa level ng illegal settler, kasi nga legal na yung sa amin. Tapos wala na kami doon sa level ng squatter, kasi nga na-subdivide na itong lugar namin. Kumbaga na ano na kami ng engineering ng City Hall. Yan. Ngayon ang naging ano, siyempre yung mga bata na maliliit, yung mga napag-iwanan na nang dahil sa pinagbabawal na gamot, may mga bata talaga na maliliit na ang nangyari nga ay napabayaan ng magulang, kasi yung iba lumayas na, iniwan na yung kanilang mga anak doon sa kanilang mga lola. May bata na ano, itong nakaraang araw lang na kawawa yung bata. Parang sa musmos na ano 'no, sa musmos na kaisipan, sa halagang ₱5 nasira yung kinabukasan ng bata 'no. Sira na yung kinabukasan niya dahil nga iniwan ng magulang, dahil nga yung lalaki ano na invade na doon sa pinagbabawal na gamot wala na sa katinoan, wala na sa ano, iniwan pa nung nanay siguro sa frustration na kung papaano mapatino yung kanyang asawa, ay hindi na kinaya, iniwan na lang yung kanyang asawa. Kaya ang nangyari, yung bata na pariwara nandoon sa lula, kung saan-saan na lang siya kikinood ng TV, kung saan-saan manghihingi ng barya. Kaya ang nangyari, napunta siya doon sa kabilang purok sa halagang ₱5. Lalong sira na nga yung kinabukasan ng bata, lalo pang nasira kasi nga na na ano siya, pinagsamantalahan yung musmos niyang kaisipan, no?
pinagsamantalahan ng may edad na pati. May edad na pati yung ano. Pero ang nangyari, naging parang baliwala na sa bata na hindi ko maintindihan kung okay lang sa kanya or talagang dinadala niya lang. Malakas lang talaga ang loob niya. Malakas lang talaga ang loob niya kasi nga talagang ano, as in ang nangyari, parang wala din sa katinoan yung lalaki kasi nga ano din, lulong sa pinagbabawal na gamot. Kasi nga lahat as in nagbalikan na lahat. Wala nang ano, wala nang kinatatakutan. Kung makikita nyo dito sa amin, kaya nagkaroon kami dito ng gate na may oras na pagbukas. Kasi nga pagdating doon, doon sa may labasan, wala kaming ibang choice kasi kung mag-tricycle, iikot ka doon. Iyon ang shortcutan. May daanan naman kami doon sa main gate pero talagang pinipili nila na mag-shortcut na lang. Siyempre, makatipid sa pagod, makatipid sa oras. Kaya doon dumadaan. Kung makikita nyo, doon sa daanan, grabe na ang ano, talagang para na lang bumibili ng kindi. No? Kaya nga, nakakapanghinayang na, aywan ko, itong ating kasalukuyang pamahalaan. Hindi ko alam bakit yung nagmalasakit, yung gumawa ng paraan para lang maubos yung ano na yan, para lang maubos yung mga nalululong na yan, para lang mawala sa para lang bumalik sa katinoan, lalong-lalo na yung may mga pamilya. Bakit pinabayaan nila? Hindi na nila pinagpatuloy. Napakaganda sana ng programa na 'yon kung pinagpatuloy sana ng ating ng ating pamahalaan ngayon. Pero ang nangyari, ayun, nauna pang naghudas yung pamahalaan kung saan pinagkanulo yung ating nagpakahirap. Bukod sa may edad na, nagpakahirap doon kung paano maayos ang bayan, kung paano maiiwas ang bawat pamilyang Pilipino doon sa pinagbabawal na gamot. Ayun, ngayon yung isang matanda nandoon naghihirap. Paikot-ikot siya doon sa 4 na sulok ng kanyang kinalalagyan ngayon. Naghihirap siya ngayong gabi na ito. No? Ngayon, nakikiramay sa kanya yung bata, yung musmos na pinagsamantalahan ng matanda. Yan dahil nga sa 5 piso. Kasi nanghihingi ng barya. Ang nangyari, inakit sa pira, araw-araw inakit hanggat sa pinagsamantalahan nung nakaraang araw lang. Kaya nakakalungkot man, gustuhin man natin, talagang magkakaroon ka ng galit. Bakit pinabayaan ng administrasyon na ito ang kasalukuyang tinatamasa na sana, no? Tinatamasa na sana ng maraming 1.6 million Pilipino ang naano diyan, ang natuwa, nag-surrender. Kumbaga 1.6 million Pilipino ang natuwa doon yung pamilya. Ngayon, nagdudusa na naman sila, balikdusa na naman kasi nga nagbalikan na naman lahat. Nakakalungkot na pati yung hipi pa ng kapulisan na may message pa na hindi masama kasi nga nakakatulong na hindi makatulog, nagagawa yung kanilang trabaho. Ngayon po, yan, doon, kahit dito sa amin, kahit papaano nakontrol namin kasi mayroon na kaming oras na talagang isarado yung gate. Pero doon talagang totoo ang sinabi nung hipi ng ating kapulisan. Totoo talaga.
na magagawa nila ang kanilang trabaho kasi hindi nakakatulog. Totoo 'yan. Hindi na talaga nakakatulog dahil nga yung iba wala na, lulong na. Hmm. Nalulung na talaga, nalulung na. Nakakalungkot na ano, nakakalungkot dahil maraming mga bata na inosente ang ano, nadadamay dito. Maraming bata na nagdudusa. Maraming bata na nagdudusa nang dahil sa pinagbabawal na gamot. Na kung tutuusin, dapat iyan ang unang-unang solusyonan ng ating pamahalaan. Pero ngayon, ang nangyari, wala, pinabayaan. May message pa yung hipi ng kapulisan na parang okay lang. Kasi nga, hindi makatulog, magagawa ang kanilang trabaho. Ayan po, totoo po, nangyari na po yan. Ayan, hindi na nga pinapansin ng ano eh. Huhulihin ng pulis, kinabukasan nakakalabas na eh. Kaya kami nagdududa na rin eh. Kung ano ba talaga, pakitang tao lang ba yung paghuli or talagang sinasadya lang nila para makuha nila yung loob. Kami nagdududa na eh, nahihirapan na rin kami. Kaya nga, kami kahit wala kaming katungkulan, saan mang gobyerno, hindi kami nakakonek, nagtitiis kami ditong magbantay na walang bayad. Magdamag. May araw kami na talagang magdamag kami. Isinakripisyo ko yung trabaho ko para lang magampanan yung ano dito. Kaya nga nakakalungkot na yun dapat na magprotekta, ngayon wala na. Hindi ko alam kung seryoso sila sa kanilang mga trabaho. Kasi ako sigurado ako sa trabaho ko, seryoso ako eh. Bago ko tinanggap ito, talagang inano ko na. Pinanindigan ko na dapat gampanan ang trabaho. Kasi nga, wag kang tumanggap ng posisyon kung hindi mo naman kayang gampanan. 'Di ba? Ganun dapat eh. Ganun dapat ang magiging mindset. Hindi yung tumanggap ka lang ng posisyon kasi nandiyan yung power, naandyan yung kapangyarihan. 'Di ba? Mahirap yung gagawin mong tatanggapin mo lang yung posisyon dahil may kapangyarihan. May kapangyarihan kang magawa kung anong gusto mo. 'Di ba? Kaya nga, anong nangyari sa nagpakahirap kung paano maayos ang bayan? Ngayon, sino ang nagkanulo? 'Di ba? Hinugasan pa yung paa eh. Para lang makuha kung ano ang gusto niyang makuha. Ngayon nung nakuha na, anong ginawa? Pinagkanulo na, ibininta na, pinamigay na. Pinamigay na doon sa mga dayuhan. Ngayon naghihirap yung isang matanda doon sa kanyang kinalalagyan ngayon. Ngayon, yung mga hudas, andito ngayon. Nagpapakasarap, nagpapakasaya. Nagpapakasaya sa pera ng taong bayan. Ngayon, sa makapanood nito, sana naman maging halimbawa may katungkulan man kayo diyan, ano man ang inyong katungkulan, ano mang samahan 'yan, ano mang organisasyon 'yan, pag tinanggap niyo ang tungkulin, dapat maging seryoso kayo. No? Hindi man kayo makakatulong ng malaki, makaambag man lang kayo para lang mapaganda kung ano man ang inyong hinahawakan na samahan. 'Di ba? Kasi nga wag kang tatanggap ng posisyon kung ang habol mo lang ay kapangyarihan. Kasi kahit wala kang posisyon, may kapangyarihan ka naman eh. Kaya mo namang patakbuhin kung anong buhay ang mayroon ka eh. Kahit wala kang posisyon eh. Pero ang nangyayari ngayon dahil mas
makapangyarihan ang may posisyon, ang habol lang nila ang posisyon para lang magkaroon ng kapangyarihan. Inaalis na nila yung kanilang sinumpa na tungkulin para maglingkod kung saan man, kung sino man ang kanilang dapat paglingkuran. Di ba? Masakit na katotohanan. Mahirap talaga tanggapin ang katotohanan pag umiral na eh. Katulad ngayon, anong nangyari? Yung investigasyon sa Senado, pinaikot-ikot na lang yung nag-imbestiga. Binaliktad na nga eh. Ang inimbestigahan na yan, ang inimbestigahan na yung mga senador eh. Pinaikot-ikutan na lang sila. Ginagamit na yung batas para lang paikot-ikutan. Hindi ako magtaka kung bakit gano'n na lang sila. Eh yung anak nga nahulihan ng napakahulihan ng maraming marijuana, pero anong nangyari? Absuelto. Diba? Asan ngayon? Absuelto. O hindi ko alam bakit absuelto. Kaya dapat lang na kapit tuko sila sa kanilang kapangyarihan kasi nandoon na sa kanilang kapangyarihan eh. Pag nawala yan, maaaring pero madalas kong sinasabi yan. Ngayon, napakalakas ng current ng baha, napakalakas ng agos, napakalakas ng alon. Hindi pa pwedeng sagasaan ng kahit na sino. Kasi nga, pag sinagasaan mo, tiyak, malulunod ka. Ngayon, antayin natin ang Huwag kang tumanggap. Antayin natin na tumila yung baha. Antayin natin na tumila yung lakas ng unos. Pag tumila yung unos, baka magbago ang ihip ng hangin. Mangyari na naman yung hindi dapat mangyari. Kasi wala na eh. Wala man tayong maasahan na. Isipin mo yung chip na mismo, yung hippie na mismo, nagsasabi na okay lang para lang magawa ang trabaho. Hindi makatulog. Magagagawa ng maraming trabaho. Ayan. Makikita nyo po dito sa amin. Wala nang tulog-tulog ang mga tao. Wala man kaming magawa kasi wala naman kaming kapangyarihan para lang hulihin sila eh. Kaya ang tanging magagawa na lang namin, makontrol yung mga pasibol. Yung mga pasibol na mga bata, makontrol na kahit papano maiiwas na hindi na ma-inbidya sa pinagbabawal na gamot. Yun na lang ang naisip namin na paraan. Kasi kung hindi kami mag-isip, sino na? 'Di ba? Sino pa? Mag-antay pa kami? Kung wala nang dumating, kasi hippie na nga mismo ang kaya nga hindi ko nga alam eh. Kung isipin nyo, may hinuli ng alas 7 ng gabi. Hinuli ng alas 7 ng gabi. Pagdating ng 1:00 ng gabi, nakalabas. Ano yun? Parang na lang yung anong tawag nito? Parang laro na lang yung trabaho nila. Pagkatapos hulihin, i-release. Ganun na lang ba yung Ganun na lang kadali? No? Kaya nga yung title ko ngayon ay Ang Huling Hapunan. 'Di ba? Kasi nga nauna ng hinudas eh. Ay, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, mag-comment kayo diyan kung saan man kayo naroroon para ma-shout out ko kayo. Ayan. Para na mag-ingay ang ating comment section. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat sa nagtambay diyan na tatlo. Ayan. Dito kay Born to be Wild. Kagabi pa ito nandito. Ayan. Mega love shout out po sa inyong lahat. Sa lahat ng dumaan diyan. Maraming salamat. At iyon na nga.
ang ating ano ngayon ay ang huling hapunan bago hinudas. Anong masasabi nyo? Paano nyo didikit yan sa pangkasalukuyang administrasyon na ito? Ayan, sige. Sige, i-comment nyo dyan. Comment kayo dyan kung paano nyo tawag nito, mailarawan yung kasalukuyang panahon sa nangyayari ngayong panahon na ito sa mundo ng politika. Ayan, at sa gobyerno. Ayan, sige. Ayan, comment kayo dyan bago ayan, para maganda ang maganda ang palitan natin ng kuro-kuro dito. O, di ba? Di ba? May background pa tayo. Di ba? Judas talaga. Di ba? Ang ganda ng message ng kanta na ito. Tapusin natin Tapusin natin bago pakinggan nyo. Isang buhay ang meron tayo. Isang buhay, mamuhay ng tama. Opportunity comes once, you better exercise your generosity. I know everything gonna be fine. People who want to put you down, not because them just want to put you down. Them scared to the person that you would be. Hey, so live your life, brother, never give a damn. And one life we have, and one life we got. So live it right, live it right, live it right, live it right. Isang buhay, ang meron tayo. Isang buhay, mamuhay ng tama. Isang buhay, ang meron tayo. Isang buhay, mamuhay ng tama. We come once to the world, my brother, better live your life right. One thing, no tomorrow. I say about it, my sister, when you hustle, keep high to the level. Let up all your control, let up all your mercy, let up all your love, generosity. One love to the world. One life is all we live. One life, let's live it right. One life is all we live. One life, let's live it right. Kung hindi mo kayang iguhit ang kaligayahan, baka sakaling mabura mo ang kalungkutan. Kung pwede, wala munang puwang ang lungkot. Piliin ang mga taong makuluhan, huwag sayangin ang oras sa siraan. Salitang nabitawan ay hindi makakalimutan. Isang buhay, mamuhay ng tama. Last-born African. Travel with Joseph, Princess Yiga. Isang buhay, ang meron tayo. Isang buhay, mamuhay ng tama. Isang buhay, ang meron tayo. Isang buhay, mamuhay ng tama. Di ba? Ang ganda ng kanta. Ang kanta niya ay isang buhay, mamuhay ng tama. Kasi minsan lang tayo dumaan sa mundo na ito. Bakit piliin pa natin yung kasamaan? Nandahilan sa kapangyarihan, di ba?
Nang dahil lang sa kapangyarihan, pinili mo na yung buhay na buhay ng kasamaan. Hindi mo na ginawa yung tama. Nalunod ka sa kapangyarihan dahil alam mo, sa sobra mong kapangyarihan, nakalimutan mo na yung tama. Hindi mo na nagawa yung dapat mong gawin. Di ba? Pinabayaan mo na yung pinabayaan mo na yung pinabayaan mo na yung dapat mong gampanan. Trabaho mo. Di ba? Hindi mo na nagawa kung anong tama eh. Kasi nga, nalasing ka na doon sa kapangyarihan. Nandoon ka na sa rurok ng tagumpay, kaya kinalimutan mo na lahat. Di ba? Iyan ang isa sa iyan ang isa sa paghuhudas doon sa dapat mong paglingkuran. Hinudas mo sila eh. Kasi nga nangako ka nung bago mag-eleksyon, nangako ka na gagawin mo ang lahat, mapaayos lang kung anong buhay nila. Pero anong ginawa mo? Hindi mo ginawa yung tama. Di ba? Anong message ng kanta? Minsan lang tayo dumaan sa mundo na ito. Isa lang ang buhay natin. Kaya dapat mamuhay tayo ng tama. Gawin natin kung anong meron. Gawin na natin kung anong tama. Pero bakit hindi natin ginawa yon? Di ba? Kahit na sabihin na natin na hindi, wala naman talagang perpekto na tao eh. Maliban kay Ma'am Pikto. Di ba? Pero bakit? Alam ng mali, bakit pinagpapatuloy pa? Di ba? Wala pang mahal na araw, pinagkanulo na. Hinudas na yung nagtrabaho ng maayos. Oh. Yung nagtrabaho ng maayos, bakit hinudas? Okay lang sana kung dito lang sa atin eh. Migay pa doon sa ibang lahi. Pinersecute niya yung gumawa ng maayos sa bayan. Pero yung anak niya na naging salot sa bayan, absuelto. Di ba? Yun ba bagong Pilipinas? Absuelto yung mga salot sa bayan? Oh, tingnan niyo yung isang tingnan niyo yung malaya pa. Pakalaya pa, tumatakbo pa ng senador. Convicted yun sa kasong kidnapping, child abuse. Yung wala pang kaso, pinagkanulo na, pinamigay pa sa lahi. Yan ba ang bagong Pilipinas? Hindi po ko galit sa gobyerno, kasi ang gobyerno po ay naandyan yan. Hindi rin po ako galit doon sa nakaupo sa gobyerno. Nagtatanong lang po ako. Kasi nga, anong nangyari doon sa pangako nyo? Anong nangyari doon sa mga pinangako nyo nung panahon ng kampanya? Nasaan yung 20 ang kilo ng bigas? Hanggang ngayon, wala pa. Tag 50 pa ang kilo ng bigas.
Wala eh. Dahil hindi naman talaga ginawa ang trabaho. Kung ginawa lang sana ang trabaho, kahit siguro 40, masaya na eh. Di ba? Pero saan tayo patungo kung ganito na lang lagi? Oh. Nagbenta ng gold. Ninakaw yung pera ng PhilHealth. Bakit walang project? Anong nangyari? Sa bagay, nakita ko yung ayuda na evolve na. Mayroon na nga sa Norway. Mayroon nang tupad sa Norway. Maniwala kayo, may nagtupad na sa Norway. Isa yung kaibigan ko doon sa beneficiary doon sa Norway. Nandoon sa Norway nagwawalis. Gusto niyo ipakita ko? Hanapin ko lang. Nasa Norway ito Nagtupad doon sa Norway. Ano muna natin. Hindi ito hindi ito joke Talagang ito ko. Pakita ko sa inyo na totoo. May tupad na sa Norway. Pakita ko sa inyo, hanapin ko lang yung niya, yung mga post niya Pakita ko sa inyo na mayroon tupad sa Norway. Nag-evolve na, talagang yung around the world na ang tupad natin. Pakita ko sa inyo. Nasa Norway yan. Nagtutupad. Yung video ang kunin natin. Tupad dito, Norway. Hindi makita, no? Di ba? Yung sa likod niya, dito tupad. Di ba? Nasa Norway na ang tupad. Di ba nasa Norway na? May copyright kasi yung kanta. Okay lang pag dulo. Di ba? Nasa Norway na yan. Iyan ang ganun na yung natin. Ganun na yung kasikat yung tupad. Di ba? Lee Sung-sun, mega love shout out. Anong nangyari doon? Ba't nagkaroon ng echo? Ayan. Mega love shout out to you, my dear friend. Lee Sung-sun, how are you today? Bakit nagkaroon ng echo? Okay. Anong nangyari doon? Ba't hindi matanggal ito? Ayan na. Nag-evolve na yung tupad, nag-evolve na. Yung tupad nasa Norway na. Di ba? Saan ka po? Ano na yung yung tupad nasa Norway na yung tupad. Kasi nga yun na yung kailangan daw ng mga nasa Norway yung tupad.
Yung pamilya dito, hindi kailangan kasi yung nasa Norway. Nasa Norway po yan, isa sa kaibigan ko, yung nagtupad na yan. Grabe ang ano, grabe ang kalukuhan ng ano natin, ano, yung mga, hindi ko maintindihan itong mga namumuno sa atin. Isipin nyo ha, magkano yan sa Philippine money, ang isusweldo mo doon. Di ba? Grabe. Kung tutuusin, hindi ko maintindihan ano bang nangyayari ano bang nangyayari na sa atin? Bakit nagkaganon? Nakaka lang na bakit umabot tayo sa ganon? Bakit umabot tayo doon sa punto na isipin mo, nag-ano na yung ano, yung tupad nasa Norway na. Saan ka pa? Grabe ano? Kaya nga sabi ko bakit hindi na lang inano dito? Bakit hindi na lang dito binigay sa atin yung ano, yung tupad na yan? Bakit doon pa sa mga may trabaho yan doon eh. May trabaho yan doon sa Norway. Bakit yung pambinigyan ng tupad? Dito napakarami, milyon-milyon ang walang trabaho dito. 'Di ba? Bakit pinili pa yung nasa Norway na mabigyan ng tupad? Oh. Akala nyo nagbibiro ah. Grabe ang lupit. Ang lupit ng gobyerno natin. Ang tupad dinala na sa ibang bansa talaga. Kaya pala dinala na doon ang dating Pangulong Duterte. Baka probinsya na tayo ng Norway. Probinsya na tayo ng Europe. Ang lupit ano? Grabe kalupit yung ano natin. Grabe kalupit yung tawag nito, grabe kalupit yung mga namumuno sa atin. Isipin mo yan, talagang grabe. Kung paano nila pinatupad yung ano, yung tupad. Talagang natupad na pangarap. Nakarating sa Norway. Grabe no, napakalupit ng ating pamahalaan ngayon. Oh, 'di ba? Kaya nga sa halip na malungkot ang ikukwento ko sa inyo, puro na lang kalokohan. Kasi kalokohan na ng gobyerno, nangyayari na. 'Di ba? Sipin mo 'yon. Yung napakamusmus pa ng bata, 9 years old. Kaya pala sabi ko, bakit nawala na itong bata na ito dito? Kasi nung araw, lagi yan dito sa bahay. Minsan, pakainin ko yan dito. Kasi maghapon yan manood ng TV. Maghapon yan dyan, manood ng TV. Tapos biglang nawala. Yung pala, inano na ng lula kasi nga, inano na ng adik, pinagsamantalan na ng adik. Okay lang kung parehas bata, hindi eh. Gurang na eh. Senior na. Adik pa. Grabe. Kaya nga, ewan ko, nakakapanginig ng laman. Bakit? Anong ginawa dyan sa mga pamahalaan natin? Ano bang ginawa? Bakit pinabayaan ng magkaganito ang bayan natin? Hindi ako magtaka bakit
nagkaganito na yung kapulisan. Yung hippie, ganun yun na ang utos na okay lang na ganun. Para lang magampanan ang kanilang trabaho, hindi makatulog. Saan ka pa? Yan ang malupit na hippie. Kahit siguro saywar yun naisip, hindi saywar siguro yun, napaka napakahirap intindihin. Bakit mo papayagan na gumamit para lang hindi makatulog sa trabaho? Alam nyo, ang isang tao, pag dedication sa isang trabaho, kahit 24 oras, hindi makakatulog yan. Kasi kailangan nila ng trabaho, kailangan nila ng pera. Ang focus niyan talaga trabaho. Kaya hindi makakatulog yan kahit 24 hours. Parang gina-justify lang na na okay na lang gumamit ng pinagbabawal na gamot. Anong utak meron tayo? Di hinudas mo na yung nagpaaral sa'yo. Tapos ka ng PMA. Tapos ka ng PNPA. Diba? Sinong nagpaaral sa'yo? Taong bayan. Pira ng taong bayan yun eh. Paglabas mo ng PMA, mayroon ka ng sahod na matatanggap. Tapos ganun pa ang maririnig sa'yo? Nako, grabe. Talagang hindi na natin maintindihan. Yung matanda na ginawa ang kanyang trabaho ng tama, ayon. Nagtitiis ngayon. Doon sa mga banyaga. Dahil pinamigay. Pinagkanulo. Diba? Yan ang ating ngayon. Kaya ang nakalagay dyan, ang huling hapunan bago hinudas. Kasi nga, tingnan nyo. Diba? Nung tumakbo siya ng pagka-vice president, nilampaso. Ngayon, hindi niya matanggap na talo siya. Nag-file kasi dinaya. Dinaya daw Dinaya. Puro. Sa bagay, tanggap na natin yan. Basta Pilipino talaga. Walang natatalo. Lahat dinaya yan. Lalong-lalo na yung mga trapo na politiko. Walang natatalo dyan. Puro dinaya yan. Ngayon, hindi matanggap nung pagtakbo ng vice president. Kasi nga, dinaya daw. Ayun, hinusgahan, talo. Ngayon, anong ginawa? Naghudas siya. Lumapit siya doon sa mga Duterte. Nakipag-tie up siya. Samantalang dapat kay Inday Sara na yon. Kasi alam nyo naman kung gaano kalakas ang Duterte noong mga panahon na yan. Hanggang ngayon naman, napakalakas pa rin Tingnan mo, presidente ka, lagapak ang trust rating mo. Talo ka pa nung pinagbabato nyo na ng kung ano-anong kaso, pinagbabato nyo na kung ano-anong mga bagay na hindi naman totoo. Talo pa kayo. Kasi alam ng tao kung sino ang nagsasabi ng totoo at hindi. Ngayon, anong nangyari? Lagapak ang rating. Yung binato nyo ng kung ano-ano, pinaratangan nyo ng kung ano-ano, ayan, nag-enjoy siya doon sa rating na napakataas. Yun ba ang masama? Sasabihin nyo yung mga nagsusuporta, masama? Ganun ba yon? Sabagay, ganun naman talaga. Isipin nyo na nga. Hindi lang kayo nanalo doon sa Timor-Leste. Doon sa pinapa-deport nyo. Anong nangyari? Sinabihan yung korap, yung Timor-Leste.
hindi nyo matanggap, natalo kayo. Para lang ma-justify nyo, ayan, pagbintangan nyo ng kung ano-ano. Di ba? Ayan ang mga hudas. Mm. Para tuloy naalala ko tuloy yung nakalagay doon sa jeep. Hudas not pay. Di ba? hindi hindi nila matanggap na hindi nila matanggap na talo sila. Ayan, pinagbintangan na na corrupt yung Timor Leste. Alam mo yung mga taong ganito, napakahirap itong makaupo sa makaupo sa kapangyarihan. Tingnan yung nangyari. Yung anak niya nahulihan ng napakaraming pinagbabawal na gamot. Ngayon, asan? Malaya. Dahil naabsuelto. Ay siyempre, daddy ba naman ang nakaupo eh. Di ba? Daddy ang nakaupo, absuelto talaga yan. Pwede ba namang ipahamak ng tatay yung anak? Kahit ano pang sabihin nila ng batas, nahulihan ka eh. Pinaikot-ikot nyo lang yung batas para nyo lang malusutan. Kayo ang gumawa ng batas, kaya alam nyo kung paano nyo ilusutan. Pero ang mahalaga doon, nahuli yung anak nyo. Nahuli sa akto at may ebidensya. Ngayon, inilusot nyo lang. Siyempre, daddy. Pwede bang pabayaan ng daddy yung kanyang Monico Iho? Ganyan yung mga tawagan sa mga yung mga mayayaman, Monico Iho. Di ba? Iho, iha. Di ba? Kung sa mahirap, hoy. Di ba? Yung sa mahirap, pag bukol, pang mahirap yon. Pero pag mayaman at milyonaryo, no, sis yan. Di ba? Pero sa atin, bukol yon. Kaya nga, ang natin ngayon ay ang huling hapunan bago siya hinudas. Di ba? Ay, nako. Nakaisang oras na tayo dyan sa Nakaisang oras na tayo dyan sa hudas-hudas na yan. Di ba? Malungkot na katotohanan talaga pag tayo hindi natin ginampanan ng maayos ang trabaho natin. Talagang nakakalungkot. Kasi nga, minsan ka lang bigyan ng pagkakataon, hindi mo paggawin ng tama. Di ba? Minsan ka lang dadaan dyan. Dadaan sa buhay na ito. Hindi mo paggawin ang tama. Kasi nga, pinoprotektahan mo yung isang tao. Hindi mo kasi pinalaki ng maayos. Kaya ngayon, namumblema ka kung paano mo ilusot. Kasi kung pinalaki nyo yung maayos yan, pinili niya yung tamang landas, hindi kayo nakitaan ng kung ano-ano. Ngayon, ang nangyari, dahil hindi nyo pinalaki ng maayos, palibasa Monico Iho, ayan, absuelto. Di ba? Kahit ano pang sabihin na batas, dahil nahulihan yan, pinaikot-ikutan nyo lang yung batas para lang maabsuelto. Ang mahalaga doon, nahuli sa akto at may ebidensya. Kung ano man ebidensya na yun, kung paano nyo nalusutan, dahil kayo ang gumawa ng mga batas. Di ba? Ayun lang.
Ang kawawa palagi ang nasa laylayan. Yung nagpapasahod sa bayan, yun ang kawawa. Di ba? Naka-1 oras na tuloy tayo. Mamaya gusto kong kumanta. Kakanta ako mamaya. Pero bago tayo magtapos, ito muna. Isa lang ko muna ulit ito. Yeah, my may bore pol, ane paray dyan. Ayan, pakinggan yung maigi. Isang buhay, ang meron tayo. Isang buhay, mamuhay ng tama. Isang buhay, ang meron tayo. Isang buhay, mamuhay ng tama. Opportunity comes once, you better exercise your generosity. I know everything gonna be fine. People will want to put you down, not because them just want to put you down. Them scared to the person that you would be. Hey, so live your life, brother, never give a damn. And one life we have, and a one life we got. So live it right, live it right, live it right, live it right. Isang buhay, ang meron tayo. Isang buhay, mamuhay ng tama. Isang buhay, ang meron tayo. Isang buhay, mamuhay ng tama. We come once to the world, my brother, better live your life right. One thing, we all don't know tomorrow, a simple thing. My sister, keep on your hustle. Keep dreaming, keep the high to the level. Let up all your candle, let up all your mercy, let up all your love and the generosity. One love to the world. One love to the world. One life is all we live. One life, let's live it right. One life is all we live. One life, let's live it right. Kung hindi mo kayang iguhit ang kaligayahan, baka sakaling mabura mo ang kalungkutan. Kung pwede, wala munang puwang ang lungkot. Piliin ang mga taong makabuluhan, huwag sayangin ang oras sa siraan. Salitang nabitawan ay hindi nakakalimutan. Isang buhay, mamuhay ng tama. Lastborn the African. Travel with Joseph, Princess Yiga. Isang buhay, ang meron tayo. Isang buhay, mamuhay ng tama. Isang buhay, ang meron tayo. Isang buhay, mamuhay ng tama. Alright, maraming salamat po at umabot na naman tayo sa dulo ng ating live. Maraming salamat po sa lahat ng nakisama. Maraming salamat po at sinamahan nyo na naman ako ngayong gabi. Maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod, ayan, at si Born to be Wild. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng dumaan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po.